Hi guys, number 8 yung kinoment nga kaya, yung number 8 na pouch yung bubuksan ko. Papakita ko na sa inyo yung laman ng number 8 na pouch. Ito yung laman, Slime Kit Mini by Slime Fairy. Mabibili nyo pala to sa Slime Fairy sa Shopee. 52 pesos lang to at sulit na kasi ang dami ng laman. Papakita ko na sa inyo yung laman ng slime kit. Ito, may white na foam beads, freebies na foam beads, colored foam beads, instruction card, stick, slime activator, at colored glue. Ayan guys, yung laman ng Slime Kit Mini ng Slime Fairy. Available din pala siya sa iba-ibang colors. Ayan guys, mag-i-start na ako gumawa ng slime. Meron din palang plastic container at pang-mix. Yung una kong gagawin, sasalin ko muna yung glue sa bowl. Ayan guys, sasalin ko na. Kaya next na gagawin ko ay maglalagay na ako ng konting drops ng slime activator at imimix. I-mix ko lang na maigi hanggang mabuo na yung slime. Malapit na mabuo yung slime, yung kamay ko na yung ginamit ko para mas mabilis ma-mix. At ito na yung slime na nagawa ko. Yan guys, super glossy at super stretchy. Yan, ang ganda talaga sa paggawa ng slime, yung mga Slime Fairy products. Ilalagay ko na rin pala itong white na foam beads na kasama sa slime kit, itong colored foam beads, at yung freebies na foam beads. Ayan na guys, yung nagawa kong slime gamit yung number 7 na pouch. Mag-comment na kayo ng number para yun naman yung susunod na bubuksan ko na pouch.